Hindi na din minsan makatayo ng walang alalay. Ngunit kahit ganoon, napakatalas pa ng kanyang pag-iisip. Kaya pa niyang magkwento sa amin ng iba't ibang pangyayari noong binata pa lang siya. At may isang pangyayaring tumatak sa aking isipan. Paniguradong ang aking ibang mga pinsan din ay hindi pa nakakalimot sa kwentong ito. Gusto ko sana itong ikwento sa inyo dahil madalas nakikinig ang aming lolo sa inyong channel. Bala ko sanang sorpresahin siya. Alam kong magugustuhan niya kung maririnig niya ang kanyang kwento. Naaalala ko pa, sinabi niya noon na nagsimula ang lahat sa pagdating ng isang liham at ang nakasaad doon ay may nanghihingi sa kanya ng tulong. Mukhang may nagpadala ulit sa akin ng liham, Anastasia. Anong liham? Teka lang, basa pa mga kamay ko. Kagagaling ko lang maghugas ng pinggan eh.